Mula sa cheater, slayer, kami ang number one. Soji boy, Mr. Suave, deadshot ang palaban. Nakaharang sa daanan, gagambang sa kreyos. Naka-ready basic, Pokimay at Ilios. Wala nang sabi-sabi pa, si Mr. Suave nagdala. Ikutan mo yan, Soji boy, sa AKM mo nadala. Kapalitan niya ng bala, sushi na kreyos. Knockdown si basic, i-revive ni Ilios. Hindi papayag kung si deadshot na kayo'y makasibat. WR niyang dala, finish off kayong lahat. Anong ginagawa mo? Nakahanap sasakay ng taktak. Ida-drive ni All Might, CSN na tatatak. Mas mautakan ko lalo pagkasana ang baril. PC gaming palihim, patikim ng last kill. Lahat tayo ay sama-sama, enjoy lamang sa laro. Halika ating isigaw, cheater lamang ang pano. Halika maglaro na tayo, walang gamitan ng cheat. Pure skill to pure skill, advantage lang kung mag-isip. Ipakita mo sa Ross, ang galawang matalino. Dahil sa larong ito, hindi bobo Pilipino. Halika maglaro na tayo, walang gamitan ng cheat. Pure skill to pure skill, advantage lang kung mag-isip. Ipakita mo sa Ross, ang galawang matalino. Dahil sa larong ito, hindi bobo Pilipino. Walang star na sa gabi, iskitso na ang nasa labi. Kimbo at 6'9", pati si Vlad siya naka-ready. Todo gigil sa barel kapag namarkahan sa map. Pag nahagip ka ng scope, hindi ka maa-up. Naghahanap kaming kalaban, di kami panay at tago. Sasabihan kaming cheater, pag tinamaan sa bungo. Tango, andong kalaban, MSCR Gaming. Nakawes sa miranda,